So, dito tayo matutulog ngayon sa pangalawang kwarto. Sa kagaya niyan mga kamaster. Yan yung graphic design mga kamaster. No? So, kunwari mga kamaster, meron ako Yo, what's up mga kamaster, no? So, magandang gabi sa inyo lahat mga kamaster. And kakarating ko pala ang mga kamaster galing sa probinsya, no? Galing sa Bukidnon. Andito ako ngayon sa bahay ng ate ko dito sa Lapu-Lapu. Pumunta pala ako dito mga kamaster, no? Kasi kasali sana ako sa Battle of YouTube, Small YouTuber, no? Doon sa pagsabungan sa Villamors Brothers Boxing Gym. So, sasali sana ako sa boxing nila doon sa Battle of Small YouTuber, no? And iwan ko lang kung pwede pa ako maka-entry kasi kanina sana yung meeting, kaninang umaga. May pinuntahan kasi ako kaninang umaga kaya di ako nakapunta doon sa pagsabungan, no? Doon sa meeting. Susubukan ko lang bukas, no, kung pwede pa sila tumanggap ng sasali sa Battle of Small YouTuber. Ituturo ko na lang kayo dito mga kamaster kasi minsan lang din ako makapunta rito. So, ituturo ko kayo sa bahay nila. So, yan mga kamaster, ito pala yung ground floor nila, no? Yan. Dan hindi pa natapos yan, no? Yan yung motor ng kapatid ko, si RR. Yan yung isang motor niya. Tapos yan yung motor ni Kuya Jeep. Bayo ko, no. So, yan. Kakatapos ko na kumain. Akyat tayo dun sa taas. Antar ka sa kwadot. Asawan? Kwarto bigyan na apre ba? Oh. Wala may siling pan. Dito tayo sa taas mga kamaster. So, dati pala mga kamaster is pinaririntahan nila ito, no? So, yung pag nag-lockdown is wala nang trabaho yung mga nagre-renta dito. Kaya umalis sila kasi hindi na sila magkakabayad ng upa. Dito tayo sa may tiris. Taas. Yan yung tiris nila. Yan. Madilim dito kasi walang ilaw. Yan. Yan yung tiris nila mga master. So, ito, mayroong isang kwarto dito. Walang natutulog dito. Yan. Yan. Walang natutulog dito. Isang kwarto. Yan. So, dito sa pangalawang kwarto, dito ako matutulog ngayon, no? Yung mga kamaster, dito ako matutulog ngayon. Yan. Itong kwarto na to. Yan yung bago. Tapos dito naman sa unahan. Tapos dito. Tog mo diya. Tog mo. Ginagawa mo. Tapos ito yung kwarto nila. Ayan si Inday, oh. Inday! Nagduay mo na, oh. Tuan man lagi na eh. Ako lang ba? Kani Kani? Yan mga pamangkin ko. Kung kanina ko. Ma! Ito yung kwarto nila. Mama! Ano? Tulong dagway sam. Sige, buta na ba dito tayo? Kumali. Sam. Ito lang ha. Yan yung kwarto nila dyan.
Tapos dito, meron din kwarto dito mga master. Aircon yan dyan. So walang naka-targeta dito. Yan o, aircon. Yan, ito yung isang kwarto. So, yan mga master no. So, hindi naman masarap mga master. So, sakto lang yung ano nila, yung space. Good for 3 person. Yan. So, medyo mahal yung renta dito kasi mayroong aircon. So, dito yung isa kong kapatid. Gago! Nag-vlog ko rin. Yung kwarto nila. So, tuo ka na. Ang ilaban? Yan o. Yan. So, ayun mga ka-master, no? So, naka-house tour na ako sa bahay nila. Ng ate ko, no? Yan. Bali, ano pala ito mga ka-master? 3 aircon, tapos 3 yung hindi aircon, no? So, mas mahal rirentahin yung ano? Mas mahal yung renta sa may aircon kasi meron isang aircon. So, ayan po mga ka-master, no? Dito ako matutulog mga ka-master. Yung kwarto na to. Yan. Walang linis. Tapos, ito palang kwarto na to mga ka-master. Yan. So, itong kwarto na to mga ka-master is ito yung trabaho ng Kuya Jeep, no? Ito yung ano niya, computer room. Yan. Ayun po mga ka-master, no? So, andito ako sa computer room ni Kuya Jeep, no? So, ito yung computer room niya. Yan. Yan. So, yan mga ka-master. Apple yan mga ka-master, Apple. So, ako lang mag-isa dito kasi si Kuya Jeep andun sa kwarto nila, no? So, ito pala yung trabaho niya mga ka-master. Gumagawa pala siya ng mga graphic design, mga social ads, Facebook ads, ganyan. Mga Amazon graphics, mga social graphics, ganyan, yan, no? Example mga ka-master, yan, itong lipstick na to. So, itong lipstick na to is, ito yung ano niya, ito yung silbi graphics niya. Ito. Kunwari, merong papel. Gago! Ginagawa mo. Lagayan ng lipstick. So, ang laman niya is lipstick. So, ito yung ano niya, ito yung nakalagay sa graphics sa lipstick niya. Yan. So, bleaching soap. Yan, no? Kahit ano mga master, basta mga graphic design, yan yung mga ano niya. Yan yung ginagawa niya. Yan. So, sa Amazon pala siya nagtatrabaho, sa Amazon. Yan. So, di ko may palawanag yung lahat mga kamaster kasi di ko naman alam kung ano yung talaga yung ibang ano niya. Basta mga gumagawa siya ng mga social graphics, no? Social graphic design. Yan lang yung naalam ko, yung mga ads, Facebook ads. Pwede rin siya gagawa ng Facebook ads. So, ayun mga kamaster, no? Andito ako sa computer room. Yan yung computer room ni Kuya Jake. Ayun po mga kamaster, no? So, marami pala siyang ginagawa, no? Magawa din siya ng mga thumbnail, pwede rin kayo paggawa ng intro, outro, basta mga graphic design, no? Mga master. Gago!
Sa kagaya niyan mga kamaster, no? Yan yung graphic design mga kamaster, no? So, kunwari mga kamaster, meron akong negosyo, no? May negosyo online. So, example, lipstick yung produkto ko, tapos gusto ko magpagawa ng logo or kanang design ng lipstick. So, pwede ako magpagawa sa kanya. Kagaya nito, ganyan. Yan yung example. Ayan po mga kamaster, no? So, kung gusto niyo magpagawa ng mga graphic design mga kamaster or mga thumbnail or logo sa inyong example, nag-online sale kayo tapos gusto niyo lagyan ng logo, so pwede kayo sa kanya magpagawa, no? So ilagay ko na lang sa description box yung Facebook page niya. Kahit anong graphic design mga kamaster, yan yung gagawin ng, yan yung trabaho ng Kuya Jeep, ng bayaw ko, no? So ayan mga kamaster, yan. So, lagay ko lang sa description box yung Facebook page niya. So yun. So maglaro muna ako dito, no mga kamaster.